Hello mga kasenyor. Ngayon po ay nagpapagas muna ako. Ngayon po ay pupunta tayo sa San Fernando. Alam niyo kung ano pupunta natin sa San Fernando? Request po kasi ito ng isa nating suki, si Romel Basco. Romel Basco, alam mo kung saan tayo pupunta? Okay, sa Orchids. Okay, let's go. Kita-kita lang tayo dun. Bye-bye.
Okay, mga kasinyo, hanggang dito na lang muna ang may papakita natin sa inyo. At nakita niyo ang ganda-ganda ng palot talaga. Orchids dito sa San Fernando, Pampanga. The orchids. Kaya dalan ninyo kung may time mo at talagang hindi kayo kung napaganda. Kahit ako napabilib ako. Okay? Sa lahat ng mga nanood sa akin na nag-enjoy, thank you very much. Lalo na kay Romel Basco ng Dubai. Oh, lagi ko Dubai. Romel Basco, eto para sa iyo. Okay? Hanggang sa muli at God bless po sa inyo lahat. More power.